everyone! Welcome to my channel. It's me, the Gigi. So, for today's video guys, is all about necklace. So, may nabenta akong fashion necklace online. So, it's a silver rhinestone necklace. So, ito siya. Pwede ito siya pang kasal or any special occasions. So, ayan guys. So pretty! So, nasa tao lang guys ang pagdadala. Kahit kung anong ganda ng inyong gamit kung hindi kayo marunong magdala. So, kailangan marunong tayong magdala guys. So, ito pang kasal or any special occasion. So, tuturuan ko kayo guys kung paano ang pagbenta. So, una, siyempre yung titled. Ilagay nyo doon kung anong klase siyang kwintas. So, ito ay silver with rhinestone is a V-shape necklace. At choker. Choker guys, kasi maliit siya. Ayan. So, diba? Ang ganda. Ah, lala! Ayan, then, ilagay nyo kung anong brand and kung anong klase siyang material. So, ito, it's silver rhinestone. And then, yung price, i-search nyo kung magkano siya retail price. Kung wala, guys, ilagay nyo kung magkano ang gusto nyong price. And then, sa description, ilagay nyo doon kung anong klaseng kwintas, yung materials, kung anong length siya. Ayan, isukat nyo guys kung anong length. Ayan. Ayan, kung gaano siya kahaba from here. Kuha tayo ng tape measure. So, isukat nyo kung gaano siya kahaba, kung ilang length. So, this is 20 inches. So, ayan. From the bottom to up, guys. Bottom to, tawag dito? Pinaka-taas. Ano ba tawag dyan? Kayo nang bahala. So, ayan. Lagay nyo kung anong length. Kung ilang inches siya, guys. Importante kasi na ilagay yung inch kung kaano siya kahaba. Kasi minsan nagtatanong yung mga customers or ang buyer. Kasi ang kwintas kay ay may iba-ibang sukat yan. So, alamin nyo guys. And, yun yung paglagay paano ang magbenta sa online. So, papakita ko naman sa inyo kung paano ang pag-pack ng necklace. So, it's simple lang guys. So, ito ay simple lang malalagyanan nito. Kasi yung box nito guys, hindi ko makita saan ko nilagay. So, ilagay ko lang siya sa simpleng lalagyanan. So, ayan. So, ilagay natin dito. Ayan, simple. And then, yung thank you card. So, don't forget the thank you card. So, huwag po natin kalimutan ang thank you card. Laging magpasalamat sa buyer. So, ayan. It's konting message lang guys. Ilagay nyo. Ayan.
Pasok natin sa loob. Ayan. Ayan, tapos na guys. So, easy. So, ito ay papuntang Ohio. So, ship to Ohio. Ayan. So, thank you for watching guys. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe. It's the Gigi. So, like and comment down below kung may mga tanong kayo guys. And thank you for watching guys. See you next time. Bye-bye. Pinalitan ko na ang box guys.